Hindi lang ang malamig na baybayin ng LU ang dinarayo sa probinsya, maging ang mga kabundukan sa lalawigan pinupuntahan, hindi lang para sa nature trip, kundi sa uphill and extreme sports. Gaya na lamang ng kasalukuyang Governor's Cup Off-Road Challenge, kabilang na dyan ang Motorsports Enduro Challenge na nilahukan ng iba't ibang riders at motorsports enthusiasts hindi lamang sa La Union, maging sa mga karating probinsya at maging mga turista. Enjoy lang po tayo, iwas pong magkasakitan at unang-una sa lahat, have fun. Yun lang po. From the Provincial Government of La Union, thank you and congratulations to all. Isinagawa sa Barangay Lower and Upper San Agustin sa bayan ng Bawang ang Enduro Challenge. Bukod sa PGLU at Bawang LGU, kasama rin sa nagbantay sa seguridad ang mga opisyal ng barangay ng Lower and Upper San Agustin. Sa unang sabak pa lang, gitgitan na ang mga riders sa obstacle. Hindi lang ang kanilang stamina ang nasubukan, maging ang lakas ng kanilang mga motorbike para makayanan ang nakalatag na iba pang obstacles. Ang goal, malampasan ang bawat hurdle ng ligtas at pinakamabilis na oras. Iba't ibang kategorya ang nilahukan ng iba't ibang competing individuals, depende sa edad at kung anong klaseng motorbike ang gagamitin. Magkakaibang hamon din ang kanilang kailangang lampasan sa bawat kategorya. Matinding training ang pinagdaanan ng 13 anyos na si Harvey, dahilan para manguna sa Power Enduro Challenge Open category na natapos ang karera sa loob lamang ng 39 na minuto. May dugong Briton si Harvey pero lumaki na rin sa bayan ng Bacnotan, La Union. Is this your hobby now? Yeah, Why? pretty much because I like adrenaline sport. It's fun. Unless when I crash, it's not that fun. But it's just like that. Done 3 races before, but it's not so good because I wasn't so trained then. But now I'm training more for competitions and stuff like that. 100% rin ang suporta ng kanyang ama sa nasabing extreme sports. Because it's also my passion as well. No, it's my ambition for him. It's always good for your children to be passionate about something. Just train a lot and don't give up. Even when it's hard, just keep going and you'll make it to the top. Pinakaabangan din ang 4x4 Race Off-Road Challenge bukas. Bahagi pa rin ang aktibidad ng La Union 176 Founding Anniversary Celebration. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.